Alam natin na napakahalaga ng kalidad ng lupang ating ginagamit sa paghahalaman. Ito ang pundasyon upang maging malusog ang ating mga tanim. Ngayon ay itatampok natin ang usapin patungkol sa loam soil. Ano ba talaga ang loam soil? Kung tutuusin po ang pamagat ng bidyong ito, paano gumawa ng loam soil ay mali. Wala kasi akong ibang maisip na ibang pamagat, pero ang totoo po niyan, ang loam soil ay hindi ginagawa. Ito ay natural na komposisyon o uri ng lupa na nasa ating paligid. Maaaring ang lupa na mayroon dito sa aming lugar ay iba sa uri ng lupa na mayroon sa lugar nyo. Ang loam soil ayon sa mga eksperto ang pinaka-compatible na uri ng lupa sa halos lahat ng uri ng halaman. Kaya naman ito ang hinahanap ng mga hardinero. Ngayon ay balikan natin ang tanong, ano ba ang loam soil? Ang loam soil ay komposisyon ng tatlong uri ng lupa, sand o buhangin, silt o pinong buhangin at clay o putik. Ang kombinasyon ng tatlong ito sa magkakaparehong dami ay magreresulta sa halos perpektong tekstura ng lupa na angkop sa lahat ng uri ng halaman. Sa tatlong ito, ang buhangin ang pinakamalaking partikulo o particle. Bagamat hindi ito nakakapag-absorb ng moisture, pero nagdudulot naman ito ng magandang aeration ng lupa, magkakaroon ng oxygen hanggang sa mga ugat. Ang silt ay isang uri ng buhangin na mas pino kumpara sa buhangin na kagaya ng nabibili sa hardware. Mas nakakapag-absorb ito ng moisture dahil nga sa mas pino ito, at ito rin ang tumutulong upang maghalo ang buhangin at ang putik. Ang putik naman ang pinakamaliit na partikulo kumpara sa dalawang nabanggit. Kaya naman ito ay may kakayahang magpanatili ng moisture at makapag-imbak ng mga nutrisyon na kailangan ng halaman. Kagaya ng binanggit natin kanina, ang loam soil ay hindi ginagawa dahil ito ay natural na estruktura ng lupa. Ang ating ginawa ay imitasyon o panggagaya lamang sa natural na loam soil. Hindi natatapos sa paghahalo ng buhangin, silt at putik ang loam soil. Ito ay kailangan nakapag-imbak ng mga organic matters na nasa paligid, at ito ay dumadaan sa mahabang panahon. Kaya kung tayo man ay maghahalo ng buhangin, silt at putik upang pagtaniman, ito ay walang nutrisyon. Kailangan natin maglagay ng mga additive o karagdagang materyales upang maging mataba ang ating pagtataniman. Ito ay hindi na matatawag na loam soil. Ang tawag dito ay garden soil. Paano ba gumawa ng isang uri ng garden soil? Alam nyo po kung tutuusin, hindi lang isang klase ang garden soil. Maraming klase po yan. Depende yan kung ano ang paraan na nagtuturo. At ang itinuturo ko naman dito ay kung ano naman ang ginagawa ko sa garden. Maglagay ng tatlong parte ng loam soil sa anumang paghahaluan. Lagyan ng isang parte ng rice hull o ipa ng palay o kaya naman ay coco peat. Isunod ang carbonized rice hull o sunog na ipa ng palay. At syempre, ang ating pataba. Maglagay ng isang parte ng worm cast. Kung walang worm cast ay maaaring gumamit ng dumi ng hayop o iba pang natural na pataba. Haluin nating mabuti at pagkatapos nito ay mayroong ka ng garden soil. Uulitin lang po natin mga kapatid, ang loam soil ay binubuo lang ng tatlong bagay, sand, silt at clay. Kapag naglagay na tayo ng iba pang bagay kagaya ng ipa ng palay, worm cast, etc., yan po ay hindi na loam soil, kundi garden soil. Sa pagpapatubo pa lang ng mga buto ay ito na rin ang aking ginagamit. Yan po yung aking mga babies ngayon, at sa mga susunod na araw ay ibabahagi po natin paano sila itanim sa container.
Magtanim ng gulay sa bahay dahil walang pinakamasustansya, pinakasariwa, pinakaligtas at pinakamasarap na gulay kundi ang ating sariling tanim. Ito po si Kuya Don at muli ay maraming salamat sa inyong panonood. Pakibasa po ang ating Q&A sa dulong bahagi nito. Baka masagot na po natin dito ang inyong mga tanong.